Hi guys, ngayong umaga, magpiprepare ako dahil may bisita ako mamaya. So, yan, papakita ko sa inyo yung mga recipe natin. So, ayan guys, yung una natin gagawin ngayon ay quiche. So, ito yung bacon natin guys. Tapos, kakailanganin natin ng cheese na emmental. Tapos, parmesan cheese. Then, kailangan natin ng pan. Ito yung cream to guys, ha. So, yan. Tapos eggs. Tapos isang onion. Tapos ito yung pasta brisi natin. O ito yung broken pasta. Tapos ito yung gagamitin natin guys na panghulmahan. So, ayan, umpisa na natin. Ayan, una natin gagawin guys, iisa natin itong ating bacon. Ayan, ganyan na natin. Pag-brown lang natin guys, okay na yan. Tapos siwain na natin yung ating sibuyas. Suwain lang natin ng malipis guys. Tapos lagay na natin. Itong reseta na to ay ang galing sa France. Pero dito sa Italy, marami na rin yung nagluluto nito. Dahil tawag dito sa Italy ay torta salata. Yung cream na ito, pwede kayong gumamit ng bechamel guys ha. And pag nakita nyo yung luto na yung sibuyas natin. Saka medyo nagbabrown na siya. Pwede na naman may tear off yung tape. Tapos hayaan nyo lang siya. Tapos ngayon guys, hiwain na natin yung emmental natin. Tapos dun sa yung egg naman natin guys, kuha lang tayo ng ilalagay na natin dito ngayon. Yan. Tapos guys, lalagyan natin siya ng parmesan cheese. Isa, dalawa, tatlo, apat na kutsara para maging cheese. Tapos mix lang natin guys ating pasta brisi eh. Guys, kahit na anong gusto yung shape ha, pagka kung ano yung mayroon kayo sa bahay nyo na hulmaan, kahit ano. Ganyan lang natin guys. So ayan, bago natin lagay dito, lalagyan muna natin siya ng ating butter. Papahiran natin paikot ang ating hulmaan yan. Para pagka niluto natin, mas madali natin siyang tanggalin. Yan. So yun guys, para
pare-pareho yung size ng ating pasta brisee. Gagamit tayo nito. Ika-cut natin siya ngayon. Yan, kita nyo guys. So, bilog siya. Ngayon, lalagyan na natin dito. Yan guys, tignan nyo. Dapat ganyan siya. Tapos ngayon, sa loob niyan, bali, ang gagawin natin, bubutasin natin, lalagyan natin ng yan, ng tinidor. Gawin natin, continue natin gawin yung iba. Ganun ulit. Yan. So, yan. Guys, nga pala ito. Kailangan malamig siya bago nyo ilagay doon sa ating ito, sa ating hulmaan. Kasi pagka mainit na ilalagay natin dito, madideform yung ating pasta brisee. Ito yung broken pasta natin. So, ayan. Ating cream. Bubuksan na natin. So, ngayon, ang una natin ilalagay ay yung cream muna. Yan, lagyan ng kahit na tig-isang kutsara lang muna. Tapos yung ating itong ating bacon, tig-isang kutsara din. Itong cheese natin guys, lagyan na rin natin. Napakasarap nito guys sa pagka may mga pag-dinner kayo o pranso. Pwedeng first plate, pwedeng second plate to, pwede rin siyang merienda. Tapos, lalagyan ulit natin ng cream. Ngayon guys, yung ating yan, ito yung egg natin at saka yung parmesan cheese natin. Lalagyan na rin natin ngayon. Kutsarahin na natin para mas madali. Saka hindi masisira yung forma ng ating quiche. Kailangan dahan-dahan lang para hindi kumalat sa labas. Dapat nasa loob lang siya ng ating pasta brisee. Guys, tignan niyo yung natapos ko na. So ngayon, ito lalagyan natin ng cheese. Parmesan cheese sa ibabaw niya.
sprinkle lang natin ngayon. So, ilagay na natin sa ating pelyo. Tapos, ilagay na natin siya. Yan. So, yeah, tapos na yung ating first plate. Open na natin, guys. Tapos 40 minutes, guys. Then 180 degrees. So yan, antayin natin, guys. Yan, guys, oh, luto na siya. So pwede nating off.